sa inyo, mga paps. So ayan, usapang motor muna tayo ngayon at may bante tayong oras. So siguro may mga naka-encounter na nito. Kasi siguro marami na, kasi dito talaga yung issue. Dito daw talaga yung issue ng Apido version 3. So especially sa mga naka-rim set dyan na naka-Apido. So siyempre sobrang lutong talaga niya. Sarap sa tenga, maingay, then okay na okay yung tunog. So nga lang medyo meron siyang konting defect. Hindi ko alam kung na-encounter nyo na to. So ito siya, mga paps. Napuputol siya sa may duktungan. So ngayon maghanap tayo ng shop na naggagawa nito or pwedeng maggawa nito. So tara, samahan niyo ako. Let's go! A few moments later. Basta ginang ng tambot ko? Tubo ng tambot ko? Wala sa hotelin? Ano ba yung meron dito? Naginan ba ng tubo ng tambot ko? Naginan? Ilang sa tubo ng tambot ko, boss?
Kasi, hindi pa talaga dapat. Kasi, at least yung 14 years old, wala pa silang trabaho. Paano nila bubuhayin yung mga anak? One eternity later. Yan na yung welding nung kuya. Kala ko pa naman settle ng ibabanat. 100% sure daw yan. Shoutout kay kuya doon sa No Noise. Yan. Sa may tansa lang to, sa tansa. Welding stainless. Yan. Alright. Ayan, so ayan guys, na-try ko naman na yung tambod ko. So sana tumagal yung pagkaka-weld kasi welding lang talaga ginawa. Wala naman siya sinyaw, so dahil dyan thumbs up kay Manong Weld. So welding, thumbs up sa'yo. Ayan guys, so obserbahan mo na natin si Miyoji ng welding. So wala naman siyang singaw. Ayan, so i-subscribe mo na lang tong channel na to. So ayan, baba. So para ma-update ka sa mga susunod na mga videos ko. So ayan, nasa muli. Bye.